Ayan mga kabuka, luuya sa mga bagong tanom mo. Oh no! Pwede na ng sagbot. Ayun mga kabuka, grabe inita diri sa gingan. Harvest na pumiyog saging. Parting inita. Ay mga kabuka, mga bagong tanom na mo. Piting daga nagsagbot. Hindi pa na hinluan. Grabe kay inita mga kabuka eh. Grabe inita eh. Init yun? Init kayo na buga. Grabe inita mga kabuka. Kabuga, okay kabuga, kinahanglan lang file track ni kabuga. Pating inita niya. Pakay ni kainit sa adlaw karong adlaw. Wa pag yung may mga tubig diri mga kabuka. Nahutdan mig tubig. Ilang na may fire track akong gitawagan kabuga, okay lang. Inong tagkuan sa fire truck ay fire truck. Ilang tawag gasolina sa fire truck. Grabe mga kabuka ang inita. Muni kinabuhi og pobre. Oh no! Ay makauban na ako kabuka, mga kabuka. Ting inita. Kanala akong birahon, paring. Unahon ako nigbira ba? Oh. Oh. Gahi kayo. Ayan mga kabuka. Akong kauban. Perting inita. Inita diri sa gingan, wala mi kapasilungan. Init kayo men? Init kay man. Initing kayo? Grabe inita mga kabuka. Ayun si ang kula pwedeng init kayo og kuan. Pisto. Isa ra sos, duha man day kabuga. Duha to, duha. Grabe mga kabuka, perting inita. Black kay init yo. Perting inita gyud. Ano, kung kauban. Nangasunog namin, nangapagod na kami, nangapagod namin sa kainit. Kabuka, amo lang gining gantos. Tungod kay lab gid mo among pamilya. Oh, Una ilab na mo among trabaho. may trabaho sa wala is niskwelahan. Wala may pakaon sa among mga sinabuhi. Tingnan na mo kabuga na among trabaho kay labidas rupa niya. Wala pa may nasulog ito sa ligan. Oh, gamay na lang mga kabuka. 40 na lang. Kwarenta. Kabuga. Kabuka. Oh. Ang pinakagahi na mo nga kwan. Uy, pinakagahi na mo nga receiver o pinakagahi nga backer. Set out kung tagalak. Oh, bulawanon. Grabe inita mga kabuka. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Grabe, ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag yung kalimutan mag-subscribe sa hindi pa nakasubscribe, share sa hindi pa nakashare, and like sa hindi pa naka-like. Thank you. Bye-bye.